Hello guys, kuha tayo ng oregano. Ito yung ginagamit ko na alternative medicine sa ubo at sipon ng mga apo ko. Tinanim ko po ito dito sa paso. Marami po ako nakatanim yan sa mga paso. Babawasan ko lang yung dahon nila ng 3 peraso. Ayan. 3 peraso na yan guys. Meron din dito guys, oregano. Pinalalaki ko pa yung dahon. Tapos need siya hugasan. Need siyang hugasan. Yan. 3 pirasong dahon lang yan guys. Etong apo ko na to guys, yan, hiyang na hiyang yan sa oregano. Siya iinom nito. Pagkatapos, 3 dahon lang siya. Ang gagawin nyo, babantuan nyo siya ng mainit na tubig. Yan. Ito pa si Jam. Yan. Ganyan guys. 3 dahon lang yan. Naririnig nyo guys, may ubo siya. May ubo. Yan. Ito lang yung pinaiinom ko sa kanya. Tapos, tapon nyo yung tubig nyo. Yan, tapon nyo. Hiyang siya dito guys. Yan, mainit. Tapos, kukuha kayo ng 3 pirasong kalamansi. Tulad sa oregano. Tapos, may honey. Honeybee. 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 Kailangan durugin nyo siya guys. Ganyan. Para lumabas yung kanyang katas sa dahon. Nakikita nyo guys. Ito, good for 1 day lang to. Gabi. Umaga tsaka tanghali lang nila to iinumin, 2 magkapatid. Mga 12 na kutsara ang magagawa nito. Ayan guys, tapos na siya. Tapos guys, dito pipigain natin yung kalamansi. Yung 3 pirasong kalamansi. Pipigain natin. Ganyan lang guys, yung sukat niya. 3 kalamansi, 3 dahon ng oregano. Tapos tatanggalin po natin yung buto. Yan. Yung buto aalisin natin. Bali yan na yung natitira. Ngayon yung oregano isama na natin dito sa kalamansi.
Tapos guys, maglalagay tayo ng 2 kutsarang honey. Yan guys. Siya tagahawak ng kutsara kasi yan. Madali lang yan gawin. Madali lang to gawin guys. Hindi umiinom ang apo ko ng mga nabibiling antibiotic sa butika. Hiyang na hiyang silang magkapatid dito. Yan, tatanggalan lang natin siya ng mga buto-buto. Yan, ihahalo nyo guys ng ganyan. Etong tinimpla ko na to, iinuman nila to dun sa apo kong panganay. Iinumin niya dito 2 kutsara. Yung bunso, 1 kutsara rin. Diyan tawagin mo. Tawag siya, inom na siya ng gamot. Tapos guys, ang sunod na inom nila nito, ilalagay, yung matitira nila dito, ilalagay lang sa rep para bukas ng umaga. Iinumin nila ulit, 2 ulit doon sa panganay, 1 doon sa bunso. Hanggang tanghali po to. 3 times a day nila iniinom to. Yan. Pagkaman ka? Ayan guys, iinumin na niya. Yan. 2 puno yan. Tapos na. Ayan, pinasok na niya guys sa rep. Yung natira. Eto na. Ayan. Lalagay niya sa rep. At yung kapatid niyang bunso, mamaya na lang daw iinom. Eto, ang batang mahilig sa oregano. Every time na magkakaroon siya ng ubo-sipon, oregano, 3 dahon, 3 kalamansi, at 2 kutsarang honey bee.